Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. Hi, hello, good morning. Ang ating topic naman ngayon ito ay yung paano mawala ang amoy ng iyong alagang aso at yung pagpangangati niya, yung pag-itchinis. Pero yung itchinis ay talagang habit na nila yun, kaya minsan kahit walang pulgas o tick ay nangangati sila dahil habit na talaga. Pero pwede mo siyang mabawasan o mawala yung pagpangangati ng iyong aso sa isang gamit lang na sa loob ng iyong kitchen na makikita mo palagi, katulad ng suka. Upang mawala ang amoy sa tawan ay iyong alagang aso, mag-dilute ka ng suka o any kind of vinegar from coconut or bottled vinegar like as apple cider vinegar, or the other one is a local brand name o Dato Puti vinegar. I-dilute mo siya sa 2 cup ng 1 liter na Coke. 2 to 3 pwede na yan, at lagyan mo rin siya ng tubig na 4 na tubig, kasi kung damihan mo siya tapos mayroong excess, kailangan talaga katamtaman lang, kasi kung mayroong excess tapos next din naman mo siya gamitin ay hindi na siya effective dahil nag-evap na yung spirit o yung acidity sa isang suka dahil lumagpas ng isang 24 hours. Kailangan talaga magtimpla ka na katamtaman lang na iyong maubos. Kung mayroon man talagang sobra ay i-spray mo doon sa kanyang higaan, katulad ng iyang bid bin bag, upang matanggal yung amoy, kasi nandoon kasi yung mga pawis-pawis ng alaga mong aso, kaya doon dumidikit minsan ang amoy sa aso. Kailangan mo talaga magtimpla ka lang ng makatamtama lang. Paano yan kung ang aso mo ay takot sa spray, sa tunog ng spray? Paano mo siya i-apply sa kanyang katawan? Kumuha ka lang ng malinis na bimpo o yung face towel, basain mo siya sa yung tinimpla na suka na kasama yung tubig na diluted na, at i-spray mo siya doon. Pagkatapos ipunas mo sa kanyang buong katawan, lalo na doon sa mga singit-singit, sa mga hita, dito sa kanyang kilikili, at saka sa mga tainga dito naman sa pisngi, at saka buong katawan talaga. Basain mo siya hanggang maubos ang iyong tinimpla na suka na 3 cup, katulad ng cup na o minsan 3 kutsara na suka puti o apple cider vinegar o coconut vinegar ang gamitin mo. Depende lang sa iyo kung ano ang gusto mo, pero kung gusto mo nang mamahalin, doon ka sa apple cider. Pero kung local lang, pwede rin, epektibo din siya. Basta wag mo lang siyang gamitin uli yung natimpla mo na natira, dahil nasubukan ko na yun siya, hindi siya effective. Kailangan talaga bagong timpla mo siya, at kung mayroong nasubra pa naman kunti lang, i-spray mo doon sa kanyang higaan. Mas mainam yun, dahil subok talaga na hindi siya mangangamoy aso kahit magtakbo ng takbo pa siya. Pero yung pagpangangati ay mabawasan dahil habit na talaga nila yon na palagi siyang nagkakalmot kahit wala man lang makitang maliliit na pulgas o tick. Yun ang aking simple na tips na ibigay ko sa inyo sa mga nag-aalaga ng aso, na isang araw pa lang siya pagkatapos ng kaligo. Minsan nga, nung una na hindi ko pa siya inaplayan, bagong paligo pa lang, 3 hours nangangamoy na siya, kahit gumagamit ka pa ng shampoo ng aso. Huwag yung shampoo na para sa tao dahil masyadong matapang yun. Yung para lang talaga sa mga aso at pusa ang bibili mo na shampoo. Mura lang ang isang buti, 100 pesos lang yung prince mabibili doon sa Pacifica Agribit. Mayroon din silang nakasashi, pero mas mainam yung nakabuti dahil matagal maubos at mabango. Yun lang.
This is your Yoyo Sam. See you and God bless us all. Bye-bye.